Pero guys, meron tayong natapos sa project, no? Dito yung lagayan ng mga tinitor, kutsara. Sa ilalim nito, gumawa lang tayo ng compartment, no? Na pwedeng paglagyan ng kung ano-ano pa man. Dito, double basket or wire basket. Lagayan ng mga plato, baso. Yan, ganito yung itsura niya, no? Soft close yung ginamit natin dyan. Pati yung ginamit natin sa pinto, soft close din. Dito sa kabilang sides, spice rack, lagayan ng mga toyo. Yan. Dito, double basket. Lagayan to ng mga kaldero. Dito naman sa hanging cabinet, yan. Nilagyan ng client natin ng mga pagkain, foods. Sa kabilang sides, ginawa niya ng compartment, lagayan ng kung mga baunan. Dito sa may kabilang sides, dito yung mga baso niya. Sa last side, yan. Ginawa niya na din compartment. So, plus yung mga ginamit natin dito, mga mechanism. Thank you for watching.